naman. Ngayon ay break time ni Inday, kaya andito mi sa labas. Ayan, mga friendship. Nakashade kasi mainit pa dito. Time check is 2 p.m. 2:48 in afternoon in Dubai time. Ayan, mga friendship, kung sino po ang naandyan. Kumusta kayong lahat? Balitaan, lapagan, dikitan habang ako ay nagbe-break. Ayan po, mga friendship, kumusta po kayo? Tingnan nyo ang aking aura, nakashade pa si Inday. Shade. Hello po. Hello guys. Who is there? Who is watching me now? Okay. Comment below. Yan. Ayan. Yadiak man nahit gawas ka break time ko yan na. Itak trabaho. Itong aking background. Ang ganda ng background. Maganda ang background. Actually, naantok ako. Tingnan mo naman, andun yung bag ko. May green tea ako. Later on, mag-green tea ako. At saka, cookies. Ganyan talaga nangyayari pagkatapos kumain ng lunch, inaantok si Inday Garutay. Dyan sa mga kawaray ko, shout out naman ang aking mga kawaray. Andito sa side ko pala, ano yan, ay hindi masyado visible. Burj Khalifa ng Dubai, ang taas. Mamaya ano natin. Yes! Green tea. Pag nandito ako sa work, kailangan kong uminom ng mainit na water. Kaya mas masarap na pag mayroong green tea. Panlaban daw sa sa COVID. Panlaban sa COVID. Dami na naman nagiging positive dito, kaya nakakatakot kaya. Ingat-ingat na lang. Kahit siguro sa Pinas, marami na rin. Ayan, mga kapatid. Sorry, excuse me. Yes, my Where love? is the Dubai Mall? Where is Sorry? Dubai Mall? Dubai Mall in that area. You see that Burj Khalifa? In that, but you need to take taxi. Taxi. Yeah. From there, right? Yeah, no. You can take taxi in that area. Go exit in that exit. I can enter from here? Yeah, you can do it. This is the entrance exit, and then the left side. That is the Thank taxi you. stand. Welcome. Ayan, napagtanungan tayo ng foreigner. Diba? Tanungan ng bayan, nagtampay lang sa park. Thank you, Sushan. Thank you for watching. Always. Yes, ang dami kaya naging positive ngayon. Nakakatakot. Taba-ching-ching pati tayo ngayon. So, kaya kailangan natin maging healthy. Damit nagiging positive, tapos kaagad din gumagaling, or baka ginagamit na lang nila yung mga insurance ng tao para ganun siguro. Ay, thank you pala sa nag-color ng aking hair. Thank you very much. Ayan. Ay, may mga sponsor na tayong dumarating, di ba? In fairness. May sounds. Nagpatugtog sila, di kaya ako makapiright. Ayan, ako iinom ng green tea. Mulitan ako. Silaw kaya ako. Pag wala akong shade, masisilaw ako. Ayan. May isikat pa ng araw eh. Sana naman dyan sa atin okay pa. Yes. Nagpa-vaccine ako last
Wala. First dose ko ng vaccine last week. So, after 21 days, babalik ako sa second dose. So, pag ganyan, pagka tapos pala ng 7 days, ng second dose pala, pwede na daw mag-travel. Kasi kailangan pa rin daw swab test yun. Pag na-COVID, na vaksinan ka, tapos bawal daw mag-travel within 7 days kasi pag swab test ka, pag na-swab test daw, automatically siya. Tawag nila positive, kaya nire-required nila na na ay, init. Mainit pa. Oh, ayan. Maigi na rin yung sigurado. Pero hindi naman, sabi nga nila, marami daw ang tawag dito? Nagpa-vaccine na ngayon, nag-positive. So, parang walang assurance din yung vaccine. Yun sa mga katulad nung kasama ko dito sa work, yung mga ka-roommate nila, nagpa-vaccine daw, tapos nag-positive. Wala rin. Walang kasiguraduhan. Or depende siguro dun sa mga vaccine na sa kanila. Yes, buhay Maynila, shout out. Ayan mga kapatid, naman, dikitan nyo ang aking friendship. Buhay Maynila. Thank you. Or mag-iwan na lang kayo ng mga kas ninyo mamaya. Yun kasi isa lang ang hawak kong CP, hindi ko matitingnan later on. So, balik-balikan na lang. Isa din siyang mga kawaray, isang waray-waray din yan. Buhay Maynila, ninyo, subscribe. Alog ako. Sarap. Ayan, green tea. Kasi nananaba na tayo. Taba ching-ching. Paggabi maganda dito kay reconnecting. O ayan, nawawalan ako ng signal, ng hina. Nalapit ako dito sa aming store. Dito kasi ako nakakonect ng wifi. Ayan. Kada mo gayt imkuan. Mga dami account. O mo pay damay kapampa kuan daman. Oy, Bicol uragon ako rin sa asawa ko. Pakidikitan mo rin. Ayan, mga kapatid. Kumusta kayo dyan? O hindi pala magtatagal itong live kasi nga naka-schedule ako mag video chat sa aking mga junakis. Ang aking habi-habi, labi-dabi. Tingnan nyo. Ako siguro nag-gain ako ng 2 kilos. Ako 60, ngayon 62. So kaya workout ko mag-diet. Tingnan mo naman, bilog ang mukha. Laki-laki ng face. Makapal na daw yung face ko, tingnan mo. Nananaba. Maigi nga yan para hindi ako lamigin. Ako naman sino to si Tatlo na kayo. Okay, mamaya. Wala yung aking live. Kailangan kong dumikit dito sa malapit sa store para sa wifi. Uy, tiliting atuhi harom blon dito hiya pakapag-asawa. Ayan to na itiya mga anak. May na nga niya apo. May na niya apo. Tuluan iya anak, an iya suhag, babae, ang duha lalaki. So ang duha may asawa na suhagahan pang duha. Inuli mathihan kamatay ni tatay nga to samar. Ay, nagchismisa na tayo.
O, inuli at hiya. Kuni na ibalik tayo takmas ka. May da nakakuan. Bang kita ma-check. Uy, balitaw. Tapos kuan. Ano it? Gimamahali it pamasahe nga to. Harumblon. Kahan daraga pa ak nahingat to maakhit. Uy, shoutout pala mga taga-Kalbayog. May da ako didi kuan namit diha food court kanina. Taga-Kalbayog hiya. Hilisa Duque. O yan, shoutout daw. Ayan, nagpatugtog na naman tong ano mall na to. Inis. Ayan, doon sa mga nanood pala sa akin, hindi ako magtatagal. Ayan, balikan ko kayo. Ayan, sino yan? Masantol, okay. Buhay Maynila. Sino pa isa? Sino pa ang isa? Mindanao. Oh, okay. Okay, pakisuportahan nyo pala si ano. Kapatid ng HR ko. Sushant Junkie TV. Ayan. Paki-ano ninyo. Pakisuportahan. Ang ganda-ganda kaya ng view din kung hindi lang ano. Ayan, makikita nyo na. Ayan, yung nasa likod ng building ko. Ayan. Opus building. Ayan. Ayan, ang ganda. Salamat sa inyong panunood. Yung ating mga kawaray dyan. Thank you. Lalo na yung nasa ano. Mamaya manunood yan sila. Yung nasa US. Kasi mostly ng viewers ko pala is nasa US, Canada. Ayan. Thank you so much. Pati pala dun sa mga hindi nag-skip ng ano, ng ads. Salamat ng marami. Ayan. Biruin mo. Nagpunta ako sa ano, sa ukay-ukay. Pinapatugtog nila yung kantang ano, mga kantang waray. Tapos pinakianhan kuan ang tindera kung ang kanay iti YouTube channel nga aging kukuan papatugtog. Jesus. An akin mga yan. O ayan, tuwang-tuwa kaya yung mga ano, mga kababayan nating kapwa waray. Mga taga Leyte man liwat hira. Ayan. Wow. Naka-premium. Kaupay. Ano may team upay dahan yan na ate? Hain ka man. Diri ka na mahit active yan na hit kuan, hit Facebook. Wala ko makikita. Asya balit. O, ayan mo upay didi. Maupay didi. O, ayan. Udughin kuan hinggabi mo upay din he. Ayan. Lugar yan naka. Yan nakakuan man. Nakakasilaw man Asya. Oh. Ayan, 15 minutes na. Tatawag na kita mga Junakis, mga kapatid. Salamat sa inyong panunood. Ayan, Buhay Maynila. At saka si ano tong isa? Mindanao. Masantol. Oh, ang dami Sige, bisitahin ko yan mamaya. Ay, ate, ano pala dun sa ano? Paki-comment pala dun sa ano ko mamaya. Sa video na to yung mga ano ninyo. Para mabalikan ko kayo. Ayan, salamat po. Bye-bye na. God bless. Keep
safe po tayong lahat. Iwas COVID tayo. Ayan. Hindi mamaya kasi ipupus ko to. Doon mo na lang i-comment yung mga ano ninyo, mga link. I-post ko agad to. Tatapusin ko na ngayon. Bye-bye. Thank you. Ingat po tayong lahat. Ayan. Magbababay na si Inday Garutay, ang inyong lingkod. Bye. Inday Garutay talaga. Sama. Ang sama. Okay.